Anong trip mo? Sino ba dyan? Sino ba dyan ang mahihilig sa mga panandaliang sarap? Ay! May kilala ka bang ganon, ha? Yung okay lang kahit mahuli ako ngayon. Okay lang, sarap now, sisi later. Mga kabataan dyan, taas kamay. Pare-pares tayong guilty. Masaya tayo sa mga instant gratification. Yung mga tipong kakasahod lang natin ngayon, kinabukasan, gastos agad. Hindi na iniisip yung future. Okay lang kahit walang laman yung bangko. Okay lang kahit pagalitan ako ng nanay ko. Ang mahalaga, masarap yung ininom kong caramel macchiato. Ayan, yan, ha? Well, sa mga magulang na nakikinig ngayon, siguro ibigay nyo na yung time sa mga anak nyo na sabihan nyo sila na paminsan-minsan, kung laging gumagastos, pwede naman natin silang i-remind. Pero kung alam mo naman na ang anak mo hindi na natutulog at hindi na umuwi ng weekend kakatrabaho para kumita ng sariling pera, walayaan mo na siya. Minsan kasi kailangan natin, ako in my opinion, okay na ako na kitain ko yung sarili kong pera. Hayaan na lang ako siguro muna. So kapag ka nag-fail ako, then it's my fault. Kung dumating yung pagkakataon na, ayan, di ka kasi nakinig sa magulang mo di, sorry po. Pero at least, di ba, there are a lot of opportunities sa mga kabataan ngayon. Kasi ang dami ng pwedeng business di ba? Yes, naniniwala tayo na lahat ng mga Gen Z ngayon, sabi ko nga kanina sa Facebook Live ko, ang mga Gen Z ngayon, mahilig na sila sa instant gratification. Yung mga panandaliang sarap, hindi na iniisip yung future. Pero, kung alam mo naman sa sarili mo na may mga time na parang minsan kailangan ko rin balansihin yung mga opportunity na ibinibigay sa'yo at dyan sa mga magulang mo na nakasuporta rin sa'yo, di mas maganda. Anyway, kapag ganitong Monday talaga, minsan kahit ayaw mo magtrabaho, mapapatrabaho ka kasi mukha kang ang pera. Wala namang masama sa pagiging mukhang pera, be. Basta balanse lang ang lahat ng bagay. Baka mamaya, puro ka na lang gala, hindi ka na nakakapagsimba. Baka mamaya, puro ka na lang online selling, nakakalimutin mo nang batiin si mama, birthday niya. O baka mamaya, puro ka na lang tara, labas tayo, jowa. Ni ang tatay mo, hindi mo mabati ng tay. Happy anniversary sa inyo ni mama, ha? Check muna. Lalo na sa mga kabataan ngayon o sa mga feeling young at heart. Kung mahilig sa instant gratification, well, it's okay. As long as you know that the opportunities are coming to you, it's all in balance. Okay? Gusto mo yun? Nag-i-English na naman tayo dito. Anyway, alis na me. Ready na tumatak-butak-butakbo. Susunod na po ang programang EDSA by Jego Bandido. Nakasama nyo pa rin ang inyong dangaldalerang atleta na palaban sa kahit anong karera basta may pera. Ganun talaga. DJ Maratoni. Tuloy-tuloy lang po sa pakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.